inilabas ng isang netizen sa social media ang kanyang sama ng loob sa pagpanaw ng kanyang kaanak dahil sa COVID-19 na nasa pasilidad ng Puerto Princesa City Government. Umaga noong linggo umano ay maayos pa ang kalagayan ng kanyang tiyahin dahil nakapag-agahan at worship pa muna ito sa loob ng kwarto sa naturang pasilidad. Pero pasado las 9 ng umaga nang makaramdam ito ng pananakit ng dibdib at nawala ng malay. Agad naman umanong binigyan ng oxygen ang pasyente pero patuloy pa rin nahihirapan. Kinwestiyon ng netizen kung bakit hindi agad dinala sa ospital ang kanyang kaanak at tanging oxygen lang ang ibinigay na tulong. Idineklara umano itong dead on arrival sa ospital. Sa pamamagitan ng isang press release ay nagpaliwanag ang city government kaugnay sa mga reklamo na may kakulangan umano at mabagal ang kanilang pagtugon sa pangangailangang medikal ng mga pasyente. Ang mga quarantine at isolation facility umano ng syudad ay hindi ospital na merong kagamitan para tugunan ang mga lumalalang kondisyon dulot ng COVID-19. Malaking problema umano na kanilang kinakaharap sa ngayon ay ang mga napupunong ospital sa lungsod para paglagyan ng mga may malalang kondisyon ng COVID. Yan po yung tinatawag nating temporary treatment and monitoring facility o mas kilala nga sa so tawag na quarantine facility or isolation facility. Oh Nakalaan po lamang yan sa mga nagpupositibo sa COVID na merong mild symptoms. Hindi siya uh, treatment facility, hindi siya ospital na kung saan ay kumpleto yung mga kagamitan. Kaya napipilitan umano silang ilagay sa isolation facility ng lungsod ang mga pasyenteng may moderate to severe cases na kung tutusin umano ay dapat na nabibigyang medical attention sa ospital. Hindi rin umano agad na dadala sa mga ospital ang pasyente dahil kahit sila ay naghihintay na may mabakanteng COVID beds sa ospital. Yung sa mga referral, saan pag tinawag mo sa like sa ONP na sa 23... 33 pa yung pasyente na, na, na nasa waiting list. Ganon din sa mga private hospitals. May mga beds available sila but it so happened na kulang naman yung kanilang mga medical frontliners Opo. na mag-attend sa mga patient. Kaya humingi ng pangunawa ang Puerto Princesa City Incident Management Team dahil maski sila umano, ay nahihirapan sa sitwasyon ng lungsod sa ngayon. Ginagawa naman umano nila ang lahat para mabigyan ng tulong ang mga tinatamaan ng COVID-19. Ben Ortega Alpha News Philippines